Nang mapagtanto naman itong talo ito pagdating sa bilis, pansamantala naman yung dumistansya sa kanya habang patuloy na umaangil. Nang mapansin naman yun ni Pablo, mahinahon naman siyang napaupo sa harapan nito, tahimik na pinagmamasdan ang nilalang. Hindi naglaon. Nang magkaroon na yon ng pagkakataon, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya na nagsasabi ng, "Pamilyar sa akin ang mga kilos mo. Huwag mong sabihing ikaw ang disipulo ng albularyong si Agapito. Kalat na kalat sa aming lahi ang tungkol sa inyo. Hindi magtatagal, masasaksihan din ng aking mga mata ang inyong pagbagsak. Nalalapit na ang mga panahong yon, at yon ang dapat niyang pakahandaan." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napabuntong hininga lang naman siya habang dahan-dahang tumatayo. Pagsilay naman niya sa lalaking yon, bigla naman yung natigilan nang masipat nito ang mabilis niyang paglaho mula sa kanyang kinaroroonan. Segundo lang ang naging pagitan nang lumitaw siya sa tabi nito, hawak-hawak ang kanyang latigo. Pag-upo naman niya sa tabi ng matanda, pabulong naman siyang sumagot dito ng, "Ikinalulungkot kong hindi mo na makikita ang kaganapang yan. Kahit nga kinabukasan, pinagkaitan ka ng makita ang sinag ng araw." Matapos naman niya yung mailahad, parang sawang pumulupot sa katawan nito ang hawak-hawak niyang latigo. Mabilis din yung humigpit sa puntong naapektuhan na nito ang kanyang paghinga. Ilang beses din itong sinubukang magpumiglas, pero mas lalo pang humihigpit ang pagkapos nito sa kanyang katawan. Unti-unti na ring nararamdaman ng nilalang ang pagkabali ng kanyang buto, dahilan ng mabilis nitong panghihina. Maya-maya pa, wala na rin yung nagawa kundi ang mapaluhod habang nagpupumilit pa rin yung nagpupumiglas. Nang mapansin naman yun ni Pablo, agad naman niyang hinataw ng isang beses ang nilalang na yon na siyang naging sanhi upang bumaon ang dulo ng kanyang latigo sa may bandang tadyang nito. Dahil sa pangyayari, wala namang nagawa ang matanda kundi ang sumigaw ng malakas habang pilit na iniaabot ang bagay na tumusok sa kanyang katawan. Pagsilay naman ni Pablo sa ginawa nito, walang pagdadalawang isip naman siyang humiling sa marka ng dibino. Dahil sa ginawa niyang yon, bigla namang nagkaroon ng kakayahan ng tangan nitong latigo na sipsipin ang lahat ng sustansya ng nilalang hanggang sa matuyo ito. Sa loob lamang ng 2 minuto, parang bangkay na ito. Napakahina na rin ng nilalang. Sa puntong ultimo paggalaw ng kanyang braso, hindi na niya yun magawa pa. Ang tanging nagagawa na lamang nito, huminga ng malalim habang nakatitig sa kanya. Nang mapansin naman yun ni Pablo, agad naman niyang inalis ang pagkakatusok ng kanyang latigo, sabay wika rito ng, "Sabi ko naman sa iyo ultimo araw bukas, pinagkaitan ka na. Paalam tanda, naway maging masaya ka sa piling ng mga balbal." Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, agad naman niyang ipinakalat sa hangin ang amoy ng matanda. Matapos niya yung gawin, dali-dali naman niya itong kinaladkad patungo sa gitnang bahagi ng daan. Nang may sakatuparan na niya ito, dahan-dahan naman siyang bumalik sa bahay ng lalaking nagpatuloy sa kanila para pagmasdan ang mga susunod na pangyayari. 2 oras pa ang lumipas. Kagaya ng inaasahan, dumating ang grupo ng mga balbal
na unang umaligid sa bahay malapit sa kinaroroonan niya. Hinayaan lang naman niya ito, gawa ng ang nais niyang makita noon ay yung pagkatay ng mga ito sa matanda. Sinadya niya talagang iwan yon na naghihingalo, nang sa gayoy maranasan nito ang pait na dulot ng ginagawa nilang pagkatay sa mga pangkaraniwang tao. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto naman ng mga balbal na walang kasama ang matandang yon, agad naman nila yung nilapa, sabay kaladkad patungo sa talahiban. Habang ginagawa nila ito, tanging pagsigaw lang naman ng matanda ang narinig ni Pablo. Maya-maya pa, mabilis namang bumalik ang katahimikan sa buong paligid, senyales na patay na ito. Matapos ang mga pangyayari, agad naman siyang pumasok sa loob, bitbit ang magandang balita. Pagsilay naman niya sa lalaking tahimik na nagmamasid sa tabi ng pinto, agad naman niya yung niyaya sa may bandang kusina para kausapin. Malakas kasi ang kutob noon ni Pablo na nasaksihan ng lalaking yon ang mga pangyayari. Sa kanilang pag-uusap, kagaya ng inaasahan, inilahad ng lalaking yon ang tungkol sa nasaksihan itong duelo sa pagitan niya at ng nilalang. Nabanggit din ito sa kanya na dahil sa kanyang ipinamalas na kakayahan, hindi nito maiwasang humanga. Ayon pa sa lalaki na unang beses niyang makasilay ng ganoong bagay, kaya sagad hanggang buto ang naramdaman niyang takot at pagkamangha. Dagdag pa nito na ang pangyayaring yon ang nagpamulat sa kanya na tunay ngang totoo ang mga nilalang na hindi nakikita. Matapos naman yung mailahad ng lalaki, naitanong din ito sa kanya kung yun lang ba ang nilalang na gumagambala sa kanyang asawa. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang nagwiwika rito ng, "Oo, yun lang. Pero hindi pa ako albularyo, kaya dapat mong mapatingnan ang asawa mo sa isang lehitimong manggagamot. Sundin mo ang aking mga payo at nasisiguro ko sa'yo, makikita mong malusog ang anak mo. Nga pala, maraming salamat sa pagpapatuloy mo sa amin." Dahil sa kanyang sinabi, tumangulang naman ang lalaking yon habang taus-pusong nagpapasalamat sa kanyang ginawa. Paglalahad nito sa kanya, hindi nito maisip ang sitwasyon nila kung hindi siya nito nakilala. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, maraming inialok na pasasalamat ang lalaki pero pinili niya yung tanggihan. Anya, hindi niya sinakripisyohan ng ganoong larangan para bayaran lamang ng iilan. Pagtatapat pa niya na, sapat ng kabayaran ng pasasalamat para sa kanya. Nang marinig naman yon ng lalaki, iniwasan na nitong mangulit pa. Sa halip, niyaya na lamang siya na kumain ng panghapunan. Hindi naman yung tinanggihan ni Pablo, gawa ng alam niyang pagmamagandang loob lamang ito ng lalaki. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, di pa man sumasapit ang bukang liwayway, kasalukuyan na nilang tinatahak ang daan patungo sa baryo ng kanyang maestro. Habang papalapit silang dalawa, mas lalo namang lumalakas ang pagkabog ng dibdib niya, buhat sa matinding pagkasabik na makita ang tatlong matanda. Kalahating araw pa ang dumaan, kagaya ng inaasahan, narating na nga nila ang mismong baryo. Sa bungad pa lang nito, dali-dali na silang tumakbo at pagdating naman nila sa mismong tahanan ng tatlo, tumambad yun sa kanilang kumakain ng merienda sa tabi ng papag. Masaya rin yung nag-uusap-usap at nung maramdaman nito ang kanilang pagdating, bahagya naman yung natigilan sa kasalukuyan nilang ginagawa.
Imbis na maghintay pa ang tatlo sa paglapit nila, masaya naman sila nitong sinalubong, bitbit ang kanilang mga kakanin. Pagkaharap naman ni Pablo sa mga ito, magalang naman siyang nagbisa habang inilalahad ang mabuting balita. Humingi rin siya roon ng tawad buhat sa tagal ng ginugol nilang oras, mapagtagumpayan lamang ang misyong yon. Matapos naman yung gawin ni Pablo, agad naman siyang inutusan ng matanda na ituloy na lamang ang pag-uusap nila doon sa loob ng papag. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang magtaka, gawa ng yon ang kauna-unahang pagkakataon na para bang naging mapagmatsyag ang mga ito. Dahil sa sinabi ng kanyang maestro, nagkaroon siya ng hinala na maaaring may masamang nangyayari sa kanilang lugar. Gayunpaman, sa kabila ng bagay na yon, pinili pa rin niyang manatiling kalmado, gawa ng sa isip-isip niya, kahit sino pa ang kalaban nila, kayang-kaya nila yung paslangin at lipulin. Sa pagdating naman nila sa loob ng papag, detalyado naman niyang inilahad dito ang lahat ng kanilang karanasan. Lahat yun pawang totoo at walang halong kasinungalingan. Para kay Pablo kasi, ang pagsasabi ng totoo sa kanyang mga maestro ay paraan niya ng pagpapakita ng kanyang pagrespeto. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, manghang-mangha naman ang kanyang mga maestro ukol sa mga bagay na kanyang inilahad. Ayon sa mga ito, na nabuksan na niya ang pinakamataas na antas ng mga katulad niya na merong marka ng dibino. Mariin din itong inilahad na sa pagkakataong yon, kinakailangan niyang mapagtuunan ng pansin ang iilan niyang mga limitasyon. Bagaman makapangyarihan ang kanyang tangan, aminado naman itong magdadalayo ng panganib sa kanya sa oras na hindi niya mapansin ang limitasyon ng sarili niya. Pagtatapat pa ni Maestro Kudoy, hindi biro ang epekto nito sa kanyang katawan sa oras na maabuso niya ito. Nang marinig naman yun ni Pablo, mariin naman niya yung pinagtuunan ng pansin. Para sa kanya, importante ang mga bagay na yon, lalo pat aminado siyang wala pa siyang kaide-ideya sa mga abilidad na tangan niya. Matapos naman nilang mag-usap, agad naman silang pumasok sa loob ng bahay nito para magpahinga at maghanda ng hapunan nila. Habang nakahiga naman siya noon sa sala, mariin naman niyang pinakiramdaman ang kilos ng tatlo. Unang tingin niya pa lang kasi rito, alam na niyang may kinakaharap yung problema na hindi naman ito masabi-sabi sa kanya. Siyempre bilang anak ng tatlo, hindi naman niya maiwasang mag-alala para sa kalagayan nito. Naniniwala rin siyang may magagawa siya, kaya na may pilit naman siyang naghintay ng pagkakataon para magkausap sila. Sa pagsapit naman ng gabi, matapos ang kanilang hapunan, habang nagpapahinga ang tatlong matanda, hindi na nagdalawang isip si Pablo na kumprontahin ang mga ito. Sa pagtitigan nila noon ni Maestro Kudoy, walang pagdadalawang isip naman siyang nagwika rito ng, "Maestro, may problema ho ba kayo? Kanina ko pa kasing napapansin na parang napakaligalig ninyo eh. Di naman ho sa nangihimasok ako pero bilang anak na ninyo, karapatan ko rin hong malaman ang mga nangyayari." Nang marinig naman yon ng matanda, di naman ito maipagkakaila ang katotohanan ukol sa mga bagay na sinabi niya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang magkaroon na yon ng sapat na lakas para magsalita, mahinahon naman yung sumagot sa kanya ng, "Pasensya ka na. Di naman hangad na magtago sa'yo. Alam mo kasi iho, mapanganib ang sitwasyon natin ngayon dito. Noong nagdaang araw,
Nabalitaan namin ang pagkamatay ng 3 nating mensahero. Kahapon naman, yung iba pang nakabase sa Karatig Baryo, hindi na namin matuntun. Ilang beses na namin silang ipinatawag pero wala silang naging pagsagot. Alam mo, Pablo, ang ikinakatakot naming 3 ay baka bumalik na yung nilalang na matagal na naming kalaban. Napapanahon na siguro para malaman mo ang tungkol kay Matiyas, ang mambabarang na muntik ng kumitil sa aming buhay. Matagal na namin itong itinatago sa iyo, sapagkat isa yun sa mga kaganapan sa buhay namin na talaga namang ikinakahiya namin ng husto. Pero dahil malapit ka nang maging ganap na albularyo, ito na ang pagkakataon para makilala mo ang talunan naming pagkatao. Dagdag pa ni Maestro Kudoy na lahat ng nilalang sa mundo merong ganoong parte ng pagkatao. Isa kasi yun sa mga patunay na lahat ng nilalang na ginawa ng Panginoon hindi perpekto. Kahit gaano ka kagaling sa isang bagay, meron pa ring mas mahusay kumpara sa'yo. Paglalahad pa ng matanda na upang mabasag ang ganoong sumpa, kinakailangan mong maging kontento sa kung anong meron ka. Dapat mo ring maunawaan na hindi sa lahat ng pagkakataon aayon sa iyo ang mundo. Minsan may mga panahon sa buhay natin kung saan pakiramdam natin parang pinagkaitan tayo ng tadhana. Pero para kay Maestro Kudoy, hindi yun dapat na ikalungkot sapagkat parte yun ng proseso upang maging malakas at matalino ka na sa mga susunod na kabanata ng buhay mo. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, taas noon naman itong ibinahagi ang tungkol sa nangyaring sagupaan ng 3 laban sa mambabarang na si Matiyas. Ayon sa kanyang maestro, ginawa nila ang lahat ng kanilang makakaya para magapi ang nilalang na yon, pero naging bigo sila. Sinauna at malalalim na aral kasi ang tanga nito, kaya naging mahirap para sa kanila na mapangibabawan ang aral nitong tinatangan. Pagtatapat pa nito sa kanya na nagsimula ang pangyayaring yon noong may ginamot silang lalaki na nagmula sa isang mayamang pamilya. Sa mga unang araw na pagtingin nila rito, inakala nilang ordinaryong pambabarang lang ito, pero kalaunay doon nila napagtanto ang pagiging tuso at komplikado ng nilalang na kanilang kaharap. Halos ilang ulit na nila yung sinubukang dakpin, pero sa kasamaang palad, hindi yun umubra. Dumating na rin sa puntong nagpakilala na ang nilalang, ngunit sa kasamaang palad bigo pa rin silang matawag yon sa katawanong lalaki. Dahil sa pangyayari, pilit naman silang humanap ng paraan para mabitag ito, pero lahat ng kanilang mga taktika at plano nanatiling bago. Ano man kasi ang gawin nila, madali yung nalulusutan ni Matiyas. Hindi naglaon nang mamatay na ang lalaking yon, personal na nagpakita sa kanila ang mambabarang. Nagkaroon ng sagupaan sa kanilang mga panig na humantong naman sa subukan ng kanilang karga. Sa kanilang paghaharap, agad naman nilang naramdaman ang pangingibabaw ng lakas ng nilalang na yon, dahilan para masindak sila sa presensya nito. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang naranasan, pinilit pa rin nilang makipagbuno hanggang sa kalaunay natalo na sila nito. Sa panahong wala na silang makitang paraan para makaligtas, mapagpakumbaba silang humingi ng tawad sa mambabarang na si Matiyas. Dininig naman ito ang kanilang pagmamakaawa, pero nangako yun na sa oras na bumalik ito, kinakailangan nila yung kilalanin bilang pinuno. Mariinding inilahad nito
na ang hindi tumupad sa bagay na yon, walang pagdadalawang isip niyang kukunan ng puso. Nang marinig naman yon ng tatlo, sa takot naman nilang mapahamak noong mga oras na yon, napilitan silang sumunod. Pagkarinig naman ni Matiyas sa pagmamakaawa ng kanyang mga maestro, mabilis din naman yung naglaho. Mula noon, iginugol nila ang kanilang panahon para magpalakas. Naniniwala ang mga ito na sa muling pagkikita nila ng mambabarang na yon, sisiguraduhin nilang sila na ang magtatagumpay. Kapag nagawa nila ito, yon ang magiging hudyat ng kanilang paglaya mula sa kahihiyang tinanggap nila sa nilalang na yon. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, hindi naman niya maipagkakaila ang panlulumong nararamdaman ng maestro niya. Habang nagsasalita ang mga ito, pakiramdam ng tatlo inaapakan ang kanilang buong pagkatao. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng yon, di nagpakita ng awa itong si Pablo. Ang nais niya kasing mangyari, matanggap ng tatlo ang mga bagay na nangyari sa kanila. Iniiwasan din niyang magpakita ng awa nang sa gayoy hindi yun makaramdam ng pang-iinsulto. Matapos naman niyang marinig ang lahat ng katotohanang nagmumula sa kanyang maestro, pinuri pa rin niya ang mga ito. Ayon sa kanya, na dahil sa kanilang pagsusumikap, narating nila ang posisyong yon. Nangako rin siya sa mga ito na hanggat nabubuhay siya, patuloy niya yung poprotektahan sa abot ng kanyang makakaya. Buong tapang niya ring inilahad na sa oras na bumalik si Matiyas sa kanilang lugar, gagawin niya ang lahat para pagsisihin nito ang ginawa nito sa tatlo niyang ama. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman siyang nilapitan ng tatlo para yakapin. Sa puntong yon, ibinahagi na rin ng mga ito kung gaano sila kapalad na maging amain ni Pablo. Dagdag pa ng mga ito na sa oras na bumalik ang mga mambabarang, pagsusumikapan din nilang pagsisihan ito na bumalik pa ito sa lugar na yon. Ilang minuto pa ang lumipas, nang mapag-alaman na niya ang lahat-lahat, agad naman siyang nag-isip ng kanilang plano. Base kasi sa inilahad ng kanyang maestro, hindi pangkaraniwang nilalang ang mambabarang na yon. Inaasahan din niyang nagtataglay ito ng hindi masukat na kakayahan na maaari namang pumantay sa kanyang lakas. Dahil dito, medyo naalarma naman siya sa kanyang pwesto. Alam niya kasing hindi nagbibiro ang kanyang maestro, kaya na may sigurado rin siya na mataas ang kalibre ng nilalang na yon. Sa paglipas pa ng mga araw, naging alerto naman ang kanilang pangkat hanggang sa nagsimula na silang magbaon ng mga pangontra at bagat sa baryong pinagtitirahan nila. Inabisuhan din nila noon ang kanilang mga kakilala na hanggat maaari iwasan ang mga masusukal na lugar na hindi naman importante para sa kanilang pamumuhay. Nagpadala rin sila ng ulat sa mga karatig baryo upang alertuhin ang mga ito sa maaaring pagdating ni Matiyas. 2 linggo pa ang dumaan, na ihanda na nga nila ang mga bagay-bagay. Yung batang inampo nila, pansamantala muna niyang pinatira sa bahay ng kanyang kaibigan. Sinigurado niyang malayo-layo yun sa baryo nang sa gayoy anuman ang mangyari sa kanila, hinding-hindi yun madadamay. Habang tumatakbo rin noon ang oras, inakala naman niyang maling akala lang ang lahat, gawa ng kahit anong gawin niya, wala siyang nararamdamang kakaibang presensya. Hindi naglaon nang mapagtanto niyang wala naman silang nararamdamang kakaiba. Sa bawat araw na dumaraan, nagdesisyon na siyang ihinto ang kanyang paghahanda.
Akala ni Pablo umurong na ang buntot ng mambabarang, pero sa pagtungtong naman ng huling araw ng buwan, muli silang nakabalita ng isang antingerong namatay dahil sa pagkain ng napakaraming insekto sa sistema nito. Walang nakakaalam kung papaano nito nakuha ang ganoong karamdaman dahil base sa mga albularyong tumingin dito, wala namang bakas ng masamang presensya ang mga insektong nakuha nila. Pagtatapat pa ng mga ito na hindi gaanong nakikisalamuha ang taong yon, kaya pinagdudahan nila itong gumagawa ng ritual ng kaliwa. Nang marinig naman ng kanyang maestro ang ulat tungkol doon, mariin naman itong pinabulaanan ang kumakalat na agam-agam. Ayon kay Maestro Agapito, malabong gumawa ng ritual ng kaliwa sa kadahilan ng buong buhay ng taong yon. Ginugol nito sa pagsunod ng aral ng Panginoon. Katunayan, para maipakita ang tibay ng kanyang paniniwala, umiwas siya sa mga tukso at pinili nitong mabuhay sa paanan ng bundok kung saan walang katao-taong naninirahan. Tuwing sumasapit din ang araw ng pamamahinga, madadatnan mo ang taong yon na buong araw na nagdarasal. Sa kabuuan ng linggo, pamumuhay ng naaayon sa kautusan ang pawang ginagawa nito. Dahil sa ganoong pagkakakilala dito ni Maestro Agapito, kaya hinding-hindi siya naniniwala na gumagamit yon ng aral ng kaliwa. Ang kutob ng matanda, maaaring biktima yon ng mambabarang na si Matiyas. Hindi niya lang yun makumpirma, gawa ng kapag nambibiktima ito, di yun nag-iiwan ng bakas. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman niya maipagkakaila ang matinding pagkabahalang nararamdaman ng kanyang maestro. Sa puntong yon, nagdesisyon itong si Pablo na patagong magsanay. Pansamantala, hindi na muna niya pinagtuunan ng titulo na kanyang makukuha, gawa ng ang mas mahalaga sa kanya ay matalo ang nilalang na yon. 3 araw pa ang lumipas. Nag-umpisa na ngang magbago ang simoy ng hangin sa kanilang lugar. Di nila mawari kung ano ang pinanggagalingan nito. Pero base sa kanilang nararamdaman, alam nilang hindi yon pangkaraniwan. Isang gabi, nang akmang papasarado na sila Pablo ng bahay, may nakita silang dumaang matandang nakakabayo sa harapan mismo ng bakuran nila. Nakasuot yun ng salakot, tapos ang kasuotan nito mapapansin mo talagang hindi yun naninirahan sa kanilang lugar. May mga nakasabit ding bayong sa likod ng kabayo nito, indikasyon na isa yung manlalakbay galing sa malayo. Matapos naman nila yung makita, patago naman nila yung pinagmasdan hanggang sa makalayo na ito sa kanilang kinaroroonan. Paglagpas naman ng nilalang, agad namang bumungad sa kanila ang nakakasulasok nitong amoy. Sinabayan din yun ng pagpasok sa loob ng kanilang bahay ng hindi mabilang na mga insekto na purong kulay pula at itim. Malalaki rin ang mga insektong yon at kayang-kaya nitong sumira ng kahit na anong bagay na gawa sa kahoy. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman nila itong pinagpapapatay hanggang sa wala na doong matira. Pagbaling naman niya ng kanyang paningin sa labas ng bahay ng kanyang maestro, wala na siyang nakita. Ang tanging naiwang bakas lamang ng nilalang na yon ay yung mga insektong walang patid sa panginginain ng damo. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, tumambad sa kanila ang natutuyo nilang bakuran, kalakip ang iilang puno ng saging na parabang dinaanan ng bagyo. Upang masiguro naman ang kanilang kaligtasan, iniwasan na nilang itumpok sa isang tabi ang kalat, bagkus ay sunugin na lamang ito sa lugar kung saan man yon naroon. Ayon kay Maestro Kudoy,
Hindi basta-bastang insekto ang ginamit ni Matiyas, gawa ng meron yung kakayahang kumain ng karne ng tao. Kaya rin itong manuot sa kanilang mga buto, kung saan doon magsisimula ang mambabarang na sirain ang katawan ng biktima nito. Dagdag pa ng kanyang maestro, 2 araw lamang ang itatagal ng isang pangkaraniwang tao para mamatay sa sakit na yon. Sa estado naman ng mga antingero at albularyo, maaari pa silang abutan ng linggo, depende sa lunas na kanilang gagamitin. Dahil sa sinabi nito, hindi na nangahas pa itong si Pablo na hawakan ang mga halamang yon. Sa kanilang pagmamasid, kitang-kita naman nila ang iilan pang mga insekto na kumakain sa loob ng katawan ng mga ito. Maya-maya pa, pagsilab naman nila sa mga punong yon, nagpumilit naman yung magsialisan, pero huli na ang lahat. Bago pa man kasi yun makalayo, agad naman yung naabo matapos yung tamaan ng liwanag ng araw. Nang mapansin naman yun ni Pablo, hindi naman niya maiwasang mag-isip ng plano para magapi ang mambabarang na yon. Anya, na kung malalabanan nila ito ng umaga, may posibilidad na mahihirapan yung kalabanin sila. Ang problema lang sa planong yon, saan naman nila hahagilapin ang mangkukulam kapag tirik na tirik ang araw? Panigurado kasing alam na nito ang kanyang kahinaan at hindi naman yun hangal na kaharapin sila sa oras ng kahinaan nito. Dahil sa ganoong palaisipan, hindi naman maipagkakaila ni Pablo ang hirap na kanyang dinaranas para lamang maisahan ang nilalang na yon. Ang mas ikinakatakot niya pa ay yung posibilidad na baka sa mga susunod na araw, makaharap na nila ito. Okay, grabe naman yung twist ng series na to. Alam nyo, hindi ko yun na-expect yun ha. Kasi para sa akin, base sa mga episode na pinagdaanan, si Pablo sobrang untouchable na. Paano pa kaya yung 3 nagtuturo sa kanya? Feeling ko sobrang untouchable nung 3. Tapos meron pala silang kinakatakutan na mambabarang, tapos merong lihiyon o hukbo ng kung anumang mga nilalang. Diba? So para sa akin medyo nakakatakot to kasi malaki na yung kalaban dito nila Pablo. Tsaka hindi rin basta-basta, isipin ninyo, takot yung mga maestro niya. Diba? So para hindi na tayo mabitin pa pare-parehas, yung 7 tsaka yung finale. Nga pala, finale na nito, last 2 episodes. Bukas yun magkasunod ulit. Kaya pahintay na lang ako. Salamat.